Hello, today's a beautiful day at birthday ko dito sa US of A. So alam ko saan ako dadalhin ng anak ko at ititreat daw niya ako. Halina, samahan niyo ako. By the way, welcome back to my channel. Eto po at sa wakas narating na po namin ang lugar na pagtitrita ng aking anak. Ito po ang Fogo De Chao. Ayan, iba pong spelling, iba rin ang pronunciation. At ito pong Fogo De Chao ay may 14 na meats at ito po ay dadalhin sa atin ng waiters na tusok sa isang skewers. Meron din po silang market table na ang ibig sabihin ay nandun po yung kanilang mga fresh seasonal salad, mga exotic vegetable, mga imported na cheese, smoked salmon, naku ang sarap niyan, cured meat, seasonal soup, at meron din po silang mga black beans at mga sausages. Ay naku, meron din pong rice, meron din pong orange, meron pong yuca, meron pong bacon at marami pang iba. Yan po ay free. Kasama po yan sa babayaran natin. Ito pong restaurant na ito or Brazilian restaurant na ito ay sikat na sikat dito sa Colorado Springs. Medyo may kamahalan pero sulit naman po sa ganda ng klase ng mga beef, steaks, mga kung ano-anong meat na isineserve nila, worth naman po ang ibabayad nyo.
Yes, thank you. Thank you. For you as well? Okay. I'll take this. I'm gonna tell them to take this. Would you miss? Yes, please. It's exclusive edition. Oil. Maraming pong salamat sa pagsama nyo dito po sa aking kaarawan, dito po sa US of A. At nagpapasalamat din po ako sa aking anak, sa kanyang treat sa akin dito sa Fogo. At maraming pong salamat sa inyo. God is good all the time. Peace out! Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.